What's up mga kaibigan? Welcome sa ating channel. Ito nga pala ang PJ Guillermo TV, ang inyong tagapagbigay ng latest basketball updates. Kaya halina't tayo magkwentuhan tungkol sa maiinit na balita ngayong araw. Suns center na si DeAndre Ayton, hindi na nga ba masaya? Jaren Jackson Jr. pumirma ng 4-year contract deal. At Ben Simmons pinatawan ng 1-game suspension ng Sixers. Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Pero bago tayo magpatuloy, kung sakaling hindi ka pa nakakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na kaibigan. I-click mo na din ang notification bell para maging updated ka parati sa mga basketball updates. Shoutout nga pala kay Lloyd Cruz, kay Maki Mi, kay Ralph Fernandez, kay Shenaline Bartolome, kay Jess Kate Esguera, at kay Norwin Kalima. Maraming salamat at binubuhay ninyo ang ating comment section mga kaibigan. At wala naman na tayong inaantay na, let's go mga kaibigan. Isang balita nga ang lumabas tungkol sa bigong pag-uusap ng kampo ng Phoenix Suns at ng kanilang center na si DeAndre Ayton. Ayon sa isang balita mga kaibigan, ang gusto ng kampo ni Ayton ay ang katulad ng kontrata ni Trey Young na may 172.6 milyon sa 5 taon. At hindi nga pumayag dito ang Phoenix Suns management mga kaibigan. Kung matatandaan natin ay naging number 1 overall pick noong 2018 NBA draft si Ayton. At ang mga kabatchmate niya ay nakakuha na ng mga contract extension. Ayon naman sa Suns management ay hindi nila binigyan ng max contract si Ayton dahil gusto nila na sa kanilang young core mapunta ang pera. Magiging restricted free agent si Ayton sa darating na summer. At kung bibigyan siya ng qualifying offer ay magkakaroon ang Phoenix Suns ng kakayahang tapatan ang mga magiging offers ng lahat ng NBA teams para kay Ayton. Si Ayton ay nag-average ng 14.4 points at 10.5 rebounds per game noong nakaraang season. Para sa inyo mga kaibigan, tama lang ba ang Suns na wag munang bigyan ng max contract si Ayton? Para sa akin mga kaibigan ay lahat ng move ng mga NBA teams ay nakaplano. Kaya abangan na lang natin ang mangyayari kay Ayton at ng Phoenix Suns. Ikaw kaibigan, baka may opinion ka. Welcome na welcome ka sa aking comment section. Samantala, sinigurado naman ng Memphis Grizzlies management na makakasama pa nila na matagal ang kanilang big man na si Jaren Jackson Jr. Ayon nga sa mga balita mga kaibigan ay tumataginting na 105 milyon para sa 4 na taon ang pinirmahan ni Jackson. Noong rookie season niya mga kaibigan ay nag-average ito ng 13.8 points, 4.7 rebounds at 1.1 assists at na-improve naman niya ito sa kanyang second years na may 17.4 points, 4.6 rebounds at 1.4 assists. Samahan mo pa yan ng 1.6 blocks per game bilang tandem ni Ja Morant sa kanilang 2-man game. Kaya para sa akin mga kaibigan ay tama lang ang ginawa ng Memphis Grizzlies. Ikaw kaibigan, baka may sarili kang opinyon. Maaari mo yang ikomento sa ibaba. Sa iba namang balita mga kaibigan, sinuspindihan ng Sixers management si All-Star point guard Ben Simmons mga kaibigan. Ayon naman sa head coach ng Sixers mga kaibigan na si Doc Rivers, ay sinuspindi nila si Simmons mga kaibigan dahil nagiging distraction ito sa team. Habang nag-eensayo ang team ay may cellphone ito sa kanyang bulsa at tila ba may sarilong mundo. Hindi din nakikipag-participate sa practice kaya pinaalis nila ito sa kanilang team practice. Maliban nga sa 1-game suspension mga kaibigan, ay pagmumuldahin din si Simmons ng 1.4 milyon dahil sa pag-absent nito sa 4 na preseason games ng team. Para sa inyo mga kaibigan, tama lang ba ang ginawa ng Sixers management kay Simmons? Kung may opinion ka ay welcome na welcome ka sa ating comment box kaibigan. At yan nga ang NBA updates natin sa araw na to mga kaibigan. Kung gusto mo ng ganitong uri ng video ay inaanyayahan kitang mag-subscribe. I-click mo na din ang notification bell para maging updated ka parati sa ating mga videos. Thank you for watching mga kaibigan. Ito ang PJ Guillermo TV, ang inyong tagapagbalita ng basketball updates. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!